Ayan, ito na po ang ating masarap na pansit para sa pamilya. My first time to cook pansit na ganito karami guys, 6 kilos. Hello guys, magandang araw po sa lahat. Ngayon po ay maghahanda tayo sa ating lulutuin pansit guys. Panipenta ko tadi.
ganito karami guys, 6 kilos. Picture muna. Picture muna tayo. Ayan, ito na guys. Picture. For remembrance. Cook with my sister, Auntie.